Hello, sir. Good morning. This is Paige. Hello, good morning. Light of Glory Taxi ne. Oo, sir. May problema ko bla. Ang gusto ko tanya magpasugat. 511 ako. Papasugat ka? Oo, galing nahuya ko galing kung diin. Ano ni sir man? Ang ari ko subong sa may Baluarte, sa may ang tawag mo na gani, sa may motel na bla. Ilang kita? Hindi lang ha. Ikaw, sir. Hello? Hello. Hello, good morning. Oh, good morning. Ang gusto ko tani magpasugat. Sa diin ka mapasugat? Galing ari ko galing nahuya ko kay sa Baluarte ni galing. Dire bla sa may motel na bla nga may tiger. I mean Green Dragon. Sa diin? Sa may amang Green Dragon, ang may tiger na bla. Oo. Sino ni ganin, sir, ha? Si Robert. Oo. Oo. Si Robert ni? Oo, Robert Ano ka Lopez. pumaroon? Galing kaigo na galing kami apat o kaupod nga bulak. Apat ka, no? Apat ka bulak ang dalaga. Oo. Tapos ikaw, ikalima sa ino? Oo, galing nahuya ko sinsa lang na tayo first time ko daan magtawag sa inyo eh. Sir, hindi ka mauya-uya. Sir, kay karo ko mauya-uya. Kang hamon, taxi mauya-uya. Manda magsugat sa imo. Di galing ang ano gani. Magsugat ka hindi. Mapasugat ko diri karon lang sa may ano bala, anong Oo, tawag? di karon lang. Matawag ka lang ni Riwat, ha? Kung Hindi, ready subong na ka magwa. nako ready na ako magwa subong. At pag ready ka na magwa. Pila ang inyo nga ano nga patatak? Tag 40? Ano? Tag 40? Sir, mo makadto, ha? Sa Kabatuan? Ang pakabatuan ka mo? Oo, pero baydang ko kung ano kamahal ah. Ano? Pero baydang ko kung bisan pila pa na baydang ko, pero tag 40 ang inyo nga tatak? Halin dira nga pakabatuan ka mo dayon? Oo. Ay, sukot naman sa halin sa city proper pakadto kabatuan, tag 500 na. 500? Si bisan di pang dulong-dulong pa dyan ang mga dalaga nga ni, okay lang. Sa di na sila idulong? Sa Kabatuan, diri man gyapon sa Kabatuan ng guro ah. Ah, sa kabatuan man? O galing Ay, nakonsin. lain sila lugar? Napitan na yun lang tag isa lang guro ka black. Ano? Mga isa lang ka dupang danghaw. At? O galing, Gangan nyo lang sa driver eh. Mabayad ka man malabisan pila lang. o itipan lang na pwede man guro kay Oo, Manong no. hindi man guro istoryan nyo lang driver. O galing na konsensya ko kay hambal sang migo ko daan mga bata kani pangasawon pa sang iban ti dugay na punto lang bla pero Ano gusto mo matabo subong istoryan taka sa telepono kung padalaan taka taxi dira. sige na lang, hindi na lang mahambal da ni Shaki daan tag 30 lang sa una pero subong 40 na galing fair price na masakay na lang ko sa masakay na lang Sir, kaya na padalaan taka taxi kung mastorya lang tanga duwa. ang hindi na lang masakay lang ko sa helicopter sige bye.